ayan. Wala pang 2 minuto, nag-brown na yung ano niya. So, baliktarin na natin kasi pangit pagka overcook at masunog ba. Kaya mo yung saging. Mapait lang siya. Hi guys, magluto tayo ng pritong saging na saba. Matagal na rin kami hindi nakakakain ng saba guys. Kagabi green na green pa yan, ngayon hinog na. So, ayan guys, meron na siyang so, hinugasan ko na yung kawali at ayan, kainitin muna natin bago natin ilagay yung ating mantika. So, dahil mainit na, ilagay na natin yung ating mantika. Lang natin na medyo minit na yung mantika natin at bago ko ilagay yung ating saging. Yan guys, hugas na siya, hinugasan ko na siya. So medyo mainit na yung ating mantika. Ilalagay ko na po yung ating saging. Na lang natin. Antayin na lang natin siya ma-brown na yung ano niya, kabila niya bago natin
baliktarin. So, madali lang naman maluto yung saging, guys. So, ayan. Wala pang 2 minuto, nag-brown na yung ano niya. So, baliktarin na natin kasi pangit pagka ma-overcook at nasunog ba. Sayang yung saging. Mapait man siya. Ayan. So ako guys, pagka nagluto ako ng saging, inuuna ko talaga yung likod kaysa gitna. Kasi yung gitna, madali kasi siyang, kasi medyo lata siya ba? Madali siyang maluto. So ako, bago ko ilagay, likod muna unahin ko. Yung ganito, likod. So hinaan lang natin yung ating gas, hinaan natin. Yung apoy natin hinaan lang. So wait lang natin mga 1 minute at ating hahainin na. So hamuin na natin guys. Yan, kasi luto na siya. Saglit lang naman maluto yung ating saging. So maglagay ulit tayo ng second batch. Yan, likod unahin nyo guys kasi medyo yung likod nyo pagka sa harap, pagka sa gitna kasi madaling maluto. So unahin yung likod. So, wait lang natin mga 1 to 2 minutes bago natin baliktarin. So, alalay lang natin yung ating apoy. Kasi kung ipo-full natin or ilagay natin sa gitna, so masusunog yung ating saging. So, alalay lang. Yan. Mga 1 minute pa. Yung iba medyo brown na siya. So, babalik tayo na natin. Ayan. Kagabi, pagbili namin ito guys, green pa po siya. Ngayon, yellow na. Madaling mahinog yung saging. Saka ang tagal na namin hindi nakakain ng saba. Minsan nabili lang ako 2, 3. Yung kinakain ko lang siya ng hilaw. So kagabi isipan namin mag-asawa, bumili ng saging, isang silin para aming imerienda. So ayan, aantayin lang natin ng mga 1 minute kasi madaling maluto yung gitna. Ayan. Try pa natin mga 1 minute. Saka alalay lang yung ating apoy.
para hindi siya masunog. Aanguin ko na guys. So, ayan, hanguin na natin guys. Hanguin na natin. Sunog na siya. Huwag natin kalimutang patayin yung ating gas guys. Ayan, so, papatayin natin yung ating gas. A few inches later. So, ayan na guys, luto na yung ating saging na prito. Na basic lang lutuin, na napakadali lang lutuin. Ayan. So, my favorite, saba. Ayan. So, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mo namang kalimutang mag-like, subscribe, i-hit na rin ang bell button at piliin ang all para always updated sa aking next upload. Bye-bye! Maraming salamat po!